Mga unta. Garlic shrimp. Rice. Oops. Sausawan. And this. Ay! Okay, time. If you want to order, guys, you can contact me or PM my cousin. Mga guys. So yummy, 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 yummy. Okay. Hindi yung camera. Ang tagal. Busy sa work. Don't forget to eat on time. Pero ako dili ko on time, guys. Check this slide. Gakaon mag-ulo sa shrimp, mga kabisaya. Kaya ako ay gakaon kog-ulo. Yummy. Kumbok na. Yeah. So, sawan is live. Mga kabisaya. Mais binaki. Kakaon mag-ulo, mga kabisaya. Ulo sa shrimp. Kakaon ko. Pila ng camera. Ulo. Sayang mo ng ulo ko. Yung mo nilabay. Ay pakaunan. Alam. Di kaon mo sili? Huwag kaon ko. Alam.
Apil pahit akong gakaunon. So kung matag mo pasayan sa ko, di gud siya sayang. Magana akong ay, pwede ka pa na siya kaunan. What? Yun na yung ulo. Dam. Actually, worth it siya, guys. Pwede mo order ani sa ko'y gagaw. 170 only lang siya isa katab. I don't know kung inani siya kadaghan ha, pero para sa ako, daghan kay siya. Kaon ng ulo. Another plate of rice. So yummy. So yummy. So kaning tuyo mga kabisaya, ako na siya iyabo. Oh, lamig kayo mga kabisaya, oh. Ano ha? Ay, the sauce. I love it, the sauce. Muna niya itsura mga kabisaya sa kong rice. And I really love it. Ay. Rice. Rice is life. And soft drink is lifer. Padayon kita sa kaon mga kabisaya. Refill, soft drinks lifer. So yummy. Okay, kuha natin eh. Oops. Bungo kang baba. Pwede ka mo siya supsupon, no? Yummy. Kapit ng busog. Ay, may halang. Ay, yung saan? Sili rin. Ay, di naman kahalang. Sili. Pito siya mahurot. Kadwa na ako niya rice ha. Kadwa nga plate. Hintayin ito panit ba? Hintayin ako panit. Iyak na.
Hindi ko ano. Hindi ko kakao shrimp kong panitan. Gusto ko lamon tanan. So, there you have it mga kabisaya. Urot na. Nahupang akong gagawin sa kabusog. Urot na. Napa siya yung last two. Kami na kabusog. So, there you have it mga kabisaya. Thank you so much for watching my video. And don't forget to like and subscribe. And just check or just click the notification bell. Thank you. God bless.